po mga kalakwatsyas? Sana nasa maayos tayong kalagayan dahil nitong COVID na to. So, hindi po tayo makagala dahil na rin sa masamang panahon dito sa aming lugar, panahon ng taglamig, makapalang nyebe, wala rin po ako mapuntahan, tapos lockdown pa po dito. So, ngayon lang ulit ako makapag-vlog. Feeling sikat. So, mai-share na lang po ako sa inyo isang lutong Pilipino naman na pang-ulam. Alam ko marami nang nakapost nito sa YouTube, pero syempre, kung lutong Bicol naman, di ba pagdating sa gata, yung mga Bicolano medyo okay. Hindi ko naman sinasabing magaling ako magluto. Wow! Pero basic na pagluluto ng ito na nga, ginataang tulingan. So, ito po, meron ako ditong tulingan. Syempre, binili ko to sa Chinese market. Frozen, syempre. Wala naman nabibiling preskong tulingan dito unlike sa Pilipinas. So, syempre po kulang yung pagluluto natin ginatang, kaya nga tinawag na ginatang kung wala tayong coconut milk. Yan. Dito sa amin, mabibili lang ay dilata na coconut milk. Itong ROID na to, maganda to kasi siya yung pinakamalapit sa lasa ng coconut, hindi kagaya ng ibang brand na na-try ko. Lalo na sa pagluluto ng laing, masarap po ito. Try nyo itong ROID. Baka naman. So yun po, sa pagluluto ka ng tulingan, gumagamit ako ng bawang, ng luya, ng sibuyas, at ng kamatis. Pero meron pong ibang nagluluto ng tulingan na walang kamatis, katulad nung kaibigan ko. Tinanong ko kung paano magluto ng tulingan. Galagay ka ba ako ng kamatis? Hindi daw, tulingan daw may kamatis. Hindi na lang umimik sa Bicol, nilalagyan namin yun. Ano ba? So, syempre, kailangan natin maglagay ng gulay. Wala akong makuwang pechay, pero ito, bok choy ba tawag dito? Parang small bok choy ba to? Basta yun, kapamilyar rin ata to ng pechay. At ang ating pambansang talong. Maglalagay rin pa ako ng talong para dagdag lang sa ating lulutuin. Dagdag na gulay lang. Masustansya din yan. So, unahin po natin yung gata. Pero hindi pa po yung nakabukas yung kalan natin. Para hindi masunog. Dalawang kanang coconut milk para magata. Tapos, sunod natin yung mga ricado. Sibuyas, yung bawang, sabay nyo na dyan. Yung kamatis, wala nang arte-arte yan. Tapos yung luya. Yan. On na natin yung kanan. Haluin nyo lang para habang umiinit, yung flavor ng mga ingredients nyo, umahalo na rin sa gata. Tapos, syempre, pag pwede nang ilagay yung tulingan, lagay nyo na dyan. Bali, may isa pa ako ditong ROID. Just in case lang nakulangin ang gata natin. So, haluin lang po natin ng dahan-dahan lang. Para naman humalo yung mga lasa nitong ating mga nilagay na ingredients. Yung bawang, yung kamatis, yung luya. Yun lang yung nilalagay ko dyan. So, sa punto-punto, pwede na natin ilagay ang tulingan. Lagyan na po natin ang tulingan para yung flavor ng isda humalo na rin sa coconut milk tapos sa ibang ingredients na ilagay natin. So, hayaan lang po natin ng mga ilang minuto to dito. Kasi mabilis naman maluto ang maluto naman ng isda. Malutong bahay lang po yan. Mga simpleng putahe lang. Mga mabilisan na luto lang. So, yung mga nasa abroad na hindi marunong magluto, dito na rin lang ako magluto ng kung ano-ano. Wow! Kung nasa ibang bansa ka, wala kang, siyempre, dapat magsumikap kang matuto ng mga luto na gusto mong kainin. Tulad nitong tulingan. Kasi kung bibili ka nito sa labas, meron naman pong mga malapit na
Filipino restaurant, katulad dyan sa malapit sa amin, merong may-ari dyan, Bicolano. Pero wala ako nakikitang ginataang tulingan sa kanila, lahat karne. Bicol Express, meron din sila. Siyempre, maglalagay po tayo ng konting ano ba? Ito, paminta. Di ko po alam sa iba kung yung iba naglalagay ng paminta or hindi. Pero ako po naglalagay. Tapos maglagay na po tayo ng asin. Tama lang. Pansyahin lang po ang paglalagay ng asin. Baka masobrahan. Alat naman yan. Dati na pong maalat ang tulingan. Lagay na po natin ang ating talong. Ang inyong mga talong. Ayan. Tapos, lagay na po rin natin itong bok choy. Kasi ito na yung ibang ingredients na yan. Bihira po kasi ako makakita ng pechay eh. Meron yung malalaki, yung malalaking pechay. Hindi kagaya sa atin na tama lang. Kaya pareho lang naman ito. Yung pechay, di ba, yung bok choy. Ito na lang po yung ginagamit ko palagi. Masarap din eh. Ayan, parang luto na. Masahan na natin. Kunwari masarap. Hindi po, masarap talaga. Lalo na yung anghang. Sarap ng anghang. Siyempre po, pag may mga bata kayong kakain din, optional na lang naman yung yung sili, di ba? Sa akin wala naman pong batang kakain eh. So, kahit isang sakong sili pwede. Tulingan, pwede natin kainin to. Lilipat ko lang sa isang lalagyan para makapag-dinner na rin ako. Kasi gutom na ako. Anong oras na? 8:39 na ng gabi dito sa amin. So, yun po. Salamat po ulit sa panonood. Sana makuha nyo yung ingredients na yun. Na simple lang naman, di ba? Yan, yun lang yun. Kamatis, sibuyas, bawang, tapos luya lang, tapos gulay. Lagyan nyo ng sitaw kung ano-anong gulay. Pwede rin. Tapos, so, yun. Salamat po ulit. See you next time again. Feeling sikat. Feeling sikat.